sa ikaapat na araw ng filing ng Certificates of Candidacy of COCs para sa 2025 elections noong ikaapat ng Oktubre taong 2024, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga kilalang personalidad mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ang COMELEC ay abala sa pagtanggap ng mga kandidato para sa iba't ibang posisyon, mula sa lokal hanggang sa pambansang antas. Sa kabuuan, higit sa labing walong libong posisyon ang pag-aagawan sa darating na halalan, kabilang ang labindalawang upuan sa Senado, anim na party list representatives, 254 seats sa House of Representatives, at iba pang lokal na posisyon tulad ng mga gobernador, alkalde, at vice-alkalde. Isa sa mga inaabangan noong araw na iyon ay si Cynthia Villar, isang matagal ng political figure sa Senado si Villar ay muling naghain ng kanyang kandidatura upang tumakbo para sa isang panibagong termino sa Senado. Matatanda ang malaki ang papel niya sa pagsusulong ng mga batas ukol sa agrikultura at kalikasan. Ang pamilya Villar ay kilalang political dynasty, kung saan maraming miyembro ng kanilang pamilya ang aktibo sa iba't ibang larangan ng gobyerno. Kasama rin sa mga nag-file ng COC ay si Abby Binay, ang kasalukuyang mayor ng Makati. Siya ay muling tatakbo bilang alkalde at hindi na nakakagulat dahil ang pamilya Binay ay matagal nang hawak ang pamumuno sa Makati. Ang laban ni Abby Binay ay isa sa mga inaabangang lokal na halalan, lalo na't ang kanyang kapatid na si Junjun Binay ay inaasahang lalaban din para sa parehong posisyon. Tila magiging mainit na labanan ito sa Makati, lalo na't parehong pamilya ang magtatapat sa isa't isa na may posibilidad ng muling paglitaw ng alitan sa loob ng kanilang pamilya. Isa pang notable na pangalan ay si Gloria Macapagal Arroyo, na naghain ng kanyang kandidatura para sa muling pagtakbo bilang kinatawan ng Pampang Ace 2nd District. Si Arroyo, na dating Pangulo ng Pilipinas at kasalukuyang kinatawan, ay hindi pa rin sumusuko sa politika. Malakas ang suporta sa kanya sa Pampanga, at inaasahan niyang muli siyang magtatagumpay sa kanyang kandidatura sa kanyang mga naunang termino bilang kinatawan, siya ay naging aktibo sa pagbabalangkas ng mga batas at sa pag-impluensya sa mga isyu ng pambansang gobyerno. Maliban sa mga kilalang personalidad, naging aktibo rin ang mga progresibong party list groups noong araw na iyon. Ang ilang mga party list groups, kabilang ang mga nagsusulong ng anti-dynasty na advokasya, ay nag-file ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance o CONA. Ipinaglalaban nila ang pagbabago at pagkakapantay-pantay sa larangan ng politika, at layunin nilang patuloy na labanan ang mga makapangyarihang political dynasties sa bansa. Kasama sa mga nag-file ng kanilang COCs ay ang mga party list groups na may iba't ibang advokasya tulad ng labor rights, environmental sustainability, at iba pa. Ang pagsuporta ng mga masang Pilipino sa mga party list groups ay malaking bagay, dahil nagbibigay ito ng boses sa mga sektor na madalas ay hindi naririnig sa tradisyonal na politika. Sa kasalukuyan, 18 at 18,280 elective positions ang bukas para sa darating na halalan sa 2025. Ang mga posisyon ay kinabibilangan ng mga senador, party list representatives, kinatawan ng House of Representatives, gobernador, vice-gobernador, at mga lokal na opisyal. Ito ay patuloy na nagiging makulay na laban sa mga political dynasties at mga bagong mukha na nais magbigay ng pagbabago sa politika ng Pilipinas. Ayon sa ulat ng COMELEC, marami pang mga pangalan ang inaasahang maghahain ng kanilang kandidatura sa mga susunod na araw, lalo na't papalapit na ang deadline ng filing ng COCs. Ang mga kapamilya ng mga dating politiko ay nagiging mas aktibo rin, at ipinakikita na handa silang ituloy ang kanilang legacy sa mundo ng politika. Samantala, inihayag ng Philippine National Police PNP na nagsubmit sila ng listahan ng mga posibleng election hotspots sa Commission on Elections o COMELEC ang mga lugar na ito ay tinuturing na may mataas na posibilidad ng karahasan o kaguluhan tuwing eleksyon, at kabilang dito ang ilang mga lalawigan sa Mindanao at ibang bahagi ng Luzon. Kasama sa mga hakbang ng gobyerno ang pagpapaigting ng seguridad sa mga nasabing lugar upang maiwasan ang anumang kaguluhan sa panahon ng eleksyon. Ang mga laban sa iba't ibang rehiyon ng bansa ay inaasahang magiging mainit, lalo na't maraming kilalang political families ang maghaharap-harap sa kabila ng mga kilalang pangalan tulad ng mga bilyar, binay, at makapagal arroyo, inaasahan din ang pagsali ng ilang mga independent at progresibong kandidato na naghahangad ng pagbabago at reforma sa sistema ng politika ng Pilipinas. Ang kanilang kampanya ay tutok sa pagtuligsa sa mga political dynasties at pagsulong ng mga polisiyang pro-masa. Sa Makati, isang kilalang halalan ang magaganap sa pagitan ng magkapatid na binay, habang sa pampanga naman, tiyak na magiging mabigat ang laban ni Gloria Macapagal Arroyo. Sa Senado, maraming dating mambabatas at mga bagong kandidato ang naglalaban-laban para sa mga upuan, kabilang ang mga independent at mula sa mga kilalang partido sa mga natitirang araw ng filing ng COCs, inaasahang lalong dadami ang mga maghahain ng kanilang mga kandidatura, at mas magiging malinaw kung sino-sino ang mga magkatunggali sa mga pinakamaiinit na laban sa nalalapit na halalan. Ang 2025 midterm elections ay magiging isang malaking turning point para sa bansa, na may maraming mga bagong usapin at pagbabago sa mga patakaran, at ang impluensya ng social media sa mga botante ay isa sa mga magiging malaking faktor sa kampanya. Ang ikaapat na araw ng filing ng COCs ay puno ng mga sorpresa at malalaking pangalan na nag ng kanilang kandidatura. Habang papalapit ang deadline, asahan na mas nadami pa ang mga kilalang personalidad na lalabas upang ipahayag ang kanilang intensyon para sa halalan. Sa gitna ng lahat ng ito, ang tungkulin ng COMELEC at ng mga ahensyang may kaugnayan sa halalan ay patuloy na magbigay ng patas at transparent na proseso upang masiguro ang maayos na halalan sa 2025.